candidates for president, vice president, and for senators in the 2022 presidential elections. The purpose is that we should have the best candidates who will institute good governance in the country. It's a matter of an educational campaign. Everybody in society, whatever class you belong, you must understand that without good governance, we will never progress. Government funds will always be squandered. People must think. You have to look at the track record, Recording the and integrity, recording the stopped. character of the people you want to elect. Tao sa puso, hindi niya yung labas sa ilong. Ang daming pinapangako, wala namang maibuga. This government is really competent. Recording in They've been progress. tested and everybody is saying kulelat sila. So we have to offer a better alternative to our people because we don't want the same thing to happen again, to continue in the next 6 years. Sino nga ba yung alternatibo? Di ba? Una-una, tumututo sa patanan. Sa sukatan niya. Ang leader, yung maaaring tumayo, will stand tall despite power around you. If you have a president who says, I will jet ski to Scarborough, and then when he becomes president, he gives away Scarborough to the enemy, what will happen to us? Kung gagalaw ba ang International Criminal Court, susuporta ba siya? Pataluin ba niya ang mga investigador? Yung traffic, ano ba ang tingin niya dyan? Ang Mindanao, ang tingin niya sa mga kababaihan, ang tingin niya sa moralidad, sa kultura. Paano ba siya gumamit ng salita? Puro ba mura? Puro ba pambabastos? Sana makahasok tayo ng isang Pilipino na handang maglingkod ng buong buo para sa kapwa. Kaya natin buhayin ang ating bansa na hindi tayo nagpapaalina sa ibang nasyon, hindi tayo nagpapatuta sa mga bayan. Gusto lang tayo pagsamantala. Sana matuto tayo kung gaano katapat sa atin ang Diyos, maging tapat din tayo sa bayan na kanyang minamahal. This is a matter of national survival for us because we have to bring back good governance, respect for human rights, integrity and honesty in government.
isang bayan ay mayroong salitang samba. Kaya ngayon naman po ay pamumunuan tayo ni Father Albert Alejo SJ sa ating opening prayer. Damahin po natin ngayon ang presensya ng ating Panginoon. Mapagmahal na Ama at Manlilikha, salamat po sa napakagandang bayan na iyong ipinagkaloob at pinagkatiwala sa amin. Ang ganda-ganda po ng aming bayan. Ang ganda-ganda ng aming kultura. Sari-saring mga tao, mga isla. At ang ganda-ganda rin po ng aming kasaysayan na mayroong mga bayaning nag-alay ng buhay para sa aming kalayaan. Pero Panginoon, patawad din po dahil marami kaming sinisira. Marami kaming sinasayang. Sinisira namin ang mga bundok at nilalason ng mga karagatan at ang hangin. At sinisira din po namin yung aming kultura, ang aming pag-iisip kung ano yung tama at mali. Sinisira din po namin yung aming gobyerno, yung mga pinuhunanan ng aming mga bayani. Kaya Panginoon, sana tulungan mo kami na mangarap uli na isang iba yung bansa. Yung mas magandang bansa. Doon po, Panginoon, doon po sa ang mga isip ng tao ay may pagkakaisa. Doon po sa ang pagbabanat ng buto ay may gantimpalang ginhawa. Doon po sa may mga pag-uusap na ang salita ay nagmumula sa totoo at tapat sa kanilang kalooban. Doon po sa hindi pinapatay ang mga nagsasabi ng totoo. Doon po sa ang mga nagsasabi ng kalokohan at kasinungalingan ay nabibigyan ng kaukulang katarungan. Panginoon, lakasan mo ang aming loob na mangarap uli doon sa isang bayang sumusunod sa iyong kalooban. Doon po sana, doon po sa ganung bayan, mamulat, magising ang aming inang bayan. Amen. Nagkakasakit at naapektuhan ang kanilang mga kabuhayan. Tatlo na malalaking minahan sa ating bansa ang ipinasasara na ng DNR. Unti-unti na rin kumakalat ang forest fire o yung sunog po sa bundok sa Bukod Benguet. Mabilis na magtaas ng baha sa Rizal Avenue sa Arpapa sa boundary ng Maynila at Caloocan City. Kasabay naman ng pagkagasa ng baha ay ang mga basura. Sa tala ng World Health Organization, 7 milyong tao ang namamatay kada taon dahil sa air pollution. O bayan ko, kailan ka mamumulat? Ang totoo'y nakikita na pumipikit ka pa. Kailan ba, kapag wala ka nang magagawa, kapag wala ka nang ibubuga, Bayan ko, kailan ka matutuluto? Sadyang ikaw, ang kalaban mo, ikaw rin ang susubok. Ngunit kailan, kapag wala ka na magagawa, kapag wala ka na ibubuga. Bayan ko, kailan ka tatayo? Kay rami ng dugong inalay sa'yo. o bayan ko, oras ay malapit nang maubos ang namunang bayan ko. Kailan, kapag wala ka nang magagawa, kapag wala ka nang
at ating mga miyembro sa lahat ng buong bansa, sa buong Pilipinas. Lahat po sila ay nanonood ngayong araw. Yung mga hindi pa naman po napapanood ang Tapatan, pakitext naman po sila o pakisend ng link para makapanood naman po sila. Meron na po tayong mahigit sa 1 milyong miyembro sa loob at labas ng ating bansa. Shout out din po sa ating mga magigiting na government employees at health workers na patuloy na lumalaban sa katiwalian at sa COVID-19 na ating kinakaharap. Saludo po kami sa inyong kabayanihan. Nagbabalik na naman po ang Tapatan Isang Bayan Media Forum. Ako po si Attorney JP Calleja, ang inyong moderator for today. Ngayong araw po, ang pamagat ng ating tapatan ay rhetoric versus reality. Dalawang mukha ng korupsyon sa panahon ng pandemya. Alam natin ang ibig sabihin ng reality. Ibig sabihin nito, totoo. Pero ano nga bang ibig sabihin ng rhetoric? Ang Tagalog po ng rhetoric ay buladas, ngak-ngak, o puro pambobola lamang. Nasusundan naman po natin ang ating mga hearing sa Senado, ang mga aligasyon ng katiwalian at pandarambong sa kaban ng bayan. Ang kontrobersiya at maanumalyang mga transaksyon ng Pharmally sa pamahalaan at mga kwento ng overpricing ng mga medical equipment tulad ng PPE, face mask at face shield sa panahong naghihirap ang ating mga kababayan sa mga epekto ng pandemya. Ika nga po, naghihirap na nga po tayo, marami nang namamatay, yung ibang kababayan natin nangunguha pang magnakaw, mangupit sa kaban ng bayan. Pero bago po natin ipakilala ang ating mga panelists, mayroon po kaming inihandang video tungkol sa umano'y matapang na pahayag ni Presidente Duterte laban sa katiwalian at kung ano nga ba ang realidad na nangyayari sa kanyang administrasyon ngayon. Tingnan po natin kung talagang merong katiwalian o wala sa nangyayari ngayon. Tunghayan po natin ang videong inihanda ng Isang Bayan. One of the promises that I made to the people is I will stop corruption in government. Direkta nang idinawit ni Senador Richard Gordon si Pangulong Duterte sa kontrobersyal na pagbili ng gobyerno ng face mask, face shield, PPE at iba pang medical supplies sa Pharmally Pharmaceutical Corporation. Hindi ako namumulitikan. Pero huwag ninyong paniwalaan kaagad yung sinasabi dyan sa Kongreso. Dahil sa 2 beses na pag-snap sa sampina ng Senate Blue Ribbon Committee, pinakontempt at pinapaaresto na ng mga senador si Michael Yang, dating Presidential Economic Advisor at 5 pa sa opisyal ng Pharmally Pharmaceuticals Corporation. Sa gitna ito ng investigasyon sa kinukwestyong mahigit 8 bilyong pisong kontrata ng gobyerno na nakuha ng Pharmally. This time I will require every cabinet member to clear with me any invitation. And if I think that he will be called for walang silbi except to harass, to be paraded in front of the Republic, ay hintuin ko na yan at pagbawalan ko na. Now, may option kayo. You can cite the person in contempt. Pero ako na magsabi na ako ang may utos na hindi mag-attend. Alam mo kung bakit ganito na hanggang ngayon? Mga panelists for today, na pawang mga conveners ng Isang Bayan. Ang unang guest speaker po natin ay walang iba kundi si retired Supreme Court Justice Antonio T. Carpio ng Supreme Court, na susundan ni COA Commissioner Heidi Mendoza, dating BSP Governor Diwa Ginigundo, si Attorney Howie Calleja at si Father Albert Alejo SJ, na pawang mga anti-corruption advocates. Start na po tayo. Ang unang magsasalita po ay walang iba kundi si Justice Carpio. Justice Tony, the floor is yours.
Magandang umaga sa inyong lahat. Thank you for joining us in this tapatan on plunder during pandemic. As revealed by the Senate investigation so far, the transactions of Farmally with PSDBM have what lawyers call badges of fraud. What are the facts revealed in the Senate showing these badges of fraud? We are talking of facts. We're not talking of fiction. First, Farmally is undercapitalized with only 625,000 pesos paid up capital. It was incorporated only on September 4, 2019. It has no track record, no previous sales to the government or to the private sector. It has no factory. It has no store. It has no warehouse. It has no delivery vehicles, no salesman. It has no office. The office that they indicated in Fort Bonifacio, Fort Victoria Tower B, was discovered by the Senate process servers as vacant since 2018. Even before they incorporated, wala na sila doon. And Farmally has no permit to import any pharmaceutical product in 2020. It only received its permit in 2021, January 2021. Farmally was therefore just a paper corporation. Yet, Farmally bagged a total of 8.9 billion pesos worth of negotiated contracts with PSDBM in just 3 months in 2020. This is a record in the Philippines, if not in the world. Farmally had no money of its own. Farmally borrowed money from Michael Yang to buy the goods. Michael Yang also guaranteed Farmally's purchase from its suppliers. Of course, we know that Michael Yang introduced Farmally to President Duterte. Farmally officials, together with Michael Yang, met with President Duterte before the purchase orders were issued. Without Michael Yang, Farmally would not be able to sell to PSDBM, that's for sure. Michael Yang was the indispensable financier and bridge between Farmally and the Philippine government. At the same time, Michael Yang was also the economic advisor of President Duterte at the time, which in itself is anomalous because Michael Yang is a Chinese citizen and he cannot be a government employee. Farmally offered the highest price quotations, and yet it won in the bids. In fact, it offered 3 different quotations in one day, high, middle, low, to make sure it will win. That's why local suppliers owned by Filipinos who offered lower prices did not win or got very small orders. And these are data from PSDBM. PSDBM did not canvass other suppliers. For example, Farmally sold 500,000 face masks to PSDBM for 27 pesos and 72 centavos per piece. Farmally sourced these face masks from domestic supplier Tiger Field Marketing Corporation for 23 pesos and 90 pesos per piece. Tiger Philippine Marketing in turn sourced these face masks from Green Trends Trading for 18 pesos per piece. But PSDBM dealt only with Farmally. So there was no canvassing of other suppliers. Farmally was the favored supplier, very, very obvious. Now, Farmally delivered face masks before a purchase order was even issued, showing that there were side agreements between Farmally and Christopher Lau of PSDBM even before the purchase orders were issued because they delivered before there was a purchase order. Now, PSDBM issued inspection report of the goods without seeing the goods which were still in China. They said, we have inspected the goods and they are in good order. But the goods were not here in the Philippines, they were still in China. So this is falsification of a public document under the revised penal code because that inspection report is a government record. It's falsification because they made it appear in a public document that an event or act happened when it did not. So that in itself is already falsification of public document
a crime under the revised penal code. Now, the place of delivery in these purchase orders were warehouses in Metro Manila, including Lagcom in Camp Aguinaldo. Now, AFP planes and Philippine Navy ships pick up the goods in China. Philippine Marines trucks were used to transport the goods from the airport to the seaport to government warehouses. All these shipping expenses should be deducted. Now, it's very clear. Only the president could have ordered the AFP planes and Navy ship to go to China. So the president was on top of the situation in the purchases of Pharmaly. The test kits delivered by Pharmaly had a 6-month expiration period in violation of the bidding specifications that the expiration period should be 2 years. That is why the Senate found out that 500 million pesos worth of test kits expired and had to be thrown away, a huge waste of government resources. So all these facts show badges of fraud, what we lawyers call badges of fraud. There is, lastly, let me go to a legal issue that on the president's threat to bar cabinet members from attending the Senate investigation. The president cannot bar cabinet members from attending the Senate investigation on Pharmaly because the investigation is in aid of legislation and not a question hour inquiry. This is the ruling in the 206 case of Senate versus Executive Secretary Ermita, which invalidated certain provisions of EO 464 issued by President Gloria Macapagal Arroyo. In short, in investigations in aid of legislation, the cabinet members attend as ordinary witnesses or resource persons. In the question hour, the cabinet members attend as heads of department. So it's very clear the president has no authority to bar the cabinet members from attending the Senate investigation formally because this investigation is in aid of legislation, not a question hour investigation. There is also another ground. The president can bar cabinet members from attending the Pharmaly investigation if the president invokes executive privilege, but the president must state the reason for the executive privilege. Any valid invocation of executive privilege usually refers to national security, state or diplomatic secrets. And if the president says you cannot attend the Pharmaly investigation because it involves national security, nobody will believe that. Besides, the Senate can go to the Supreme Court and question that. And the president can invoke executive privilege only if he gives the details, the facts, why there is executive privilege. How can there be executive privilege in a face mask purchased by PSDBM? There is possibly no way you can invoke executive privilege. So I cannot see any valid ground for the president to invoke executive privilege in the Pharmaly investigation. That is all. Thank you and good day to everyone. Thank you so much po, Justice Tony. No? Medyo nakakalula ang mga amounts na pinag-uusapan ngayong araw na involved sa korupsyon. Bilyon-bilyong piso habang napakarami sa ating mga health workers ang namamatay at nagkakasakit. Napakaganda rin po ng bagong salita na ating narinig ngayong araw na ito mula kay Justice Carpio. Babasahin ko lamang po, no? Plandemic. Plunder in time of pandemic. Plandemic. Yon sa ating mga fellow youth members. Gamitin natin yung salitang yon. Plandemic. Okay. Ang susunod po na ating magsasalita ay walang iba kundi si COA Commissioner Heidi Mendoza. Heidi, kayo na po. Salamat, JP. Magandang umaga. Kaway-kaway sa mga kasamahan nating lahat diyan sa isang bayan. Kaway-kaway. Hello, good morning. Okay, napakinggan po natin ang napakahusay na paliwanag ng ating chair ng isang bayan, si Justice Carpio, di ba? At hindi lang mahusay, may laman. Okay? At ang pagpapaliwanag niya ay kumukonekta hindi lamang sa isipan, kundi sa bawat puso ng nakikinig sa atin ngayon. Sabihin nyo, huwag niyong i-deny, di ho ba? Kung meron mang katotohanan ang aking pwedeng sabihin, nosebleed, di ba? Beshi, nosebleed tayong lahat. Kaya ngayon po,
hayaan niyo po akong tagalugin at ipaliwanag ho sa ibang punto de vista para naman ho relate match ang ating mga kababayan. Okay, magsisimula po ako sa isang tanong. Ang katanungan po ay, yung bang negotiated procurement ay normal recourse during emergency? Ayan ho, ang tanong ay talaga bang pag merong emergency ay ginagawa yung negotiated procurement? Ang sagot po dyan, oo naman. Hindi lang dito sa ating bansa, kung hindi ho sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Basta ho may emergency, ay meron tayong tinatawag na nire-relax po natin, binabawasan natin yung tinatawag nating mabusising pagtingin, at pinapadali po natin yung transaction, kaya tayo po ay nag-e-enter sa negotiated procurement. Now, ito lang ho yung kailangan nating tandaan. Base po sa pag-aaral ng I think 12 bansa, at ito ho'y nabanggit naman sa isang interview kay Michael Canares sa Rappler, na sinabi niya, dalawa yung malinaw na parang nagiging obserbasyon kung may emergency procurement. Una ho ay ang pagbili ay hindi masabi kung tama ba ang presyo. Pangalawa po, parang kung minsan ay maraming pinanggalingan ay kung sino-sino at kung saan-saan na supplier. Kaya nga nakita niyo naman, hindi nila pinilampas kahit na sanitary napkin, pwede nang bilhin sa hardware. So, ang tanong ho doon, ano nga ba? Bakit, ano ba yung dapat nating bantayan dito? Ang pangalawa, ang sabi ho nila ay, yung bang procuring fast, yung bang mabilis na pagbili dahil nga emergency, gusto mong pabilisan dahil kailangan. Ito ba ay parating in conflict doon sa tinatawag nating pagiging prudent? Tagalogin ko ng kaunti, pero nahihirapan ako sa pagtatagalog ng prudent. Kami po nung dati po ako'y auditor at kasamahan po namin mga auditor, meron po kaming tinatawag na panukatan pagdating po sa pagpera ng bayan. Ang tawag po dyan, the prudence of a good father of a family. Tingnan po natin, atin pong busisiin. Konting oras lang po ito. Halimbawa ho, nung nag-drive ako, nabangga ako yung pader. Hindi talaga ako kagalingan dyan Siyempre, nag-iba. Sabi, naku, kailangan gawin ka agad itong pader dahil baka makatakas ang aking mga beloved furry friends. Mga dogs. So, ang sabi ko, teka, hanap nga tayo ng manggagawa ng pader. Emergency po, po? Ako po ba'y magkikwenta pa ng presyo? Siguro ho, may idea ako kahit papano. Pero meron akong kahit papano gagawin na pagtatanungan. Base po sa aking pagtatanong, ano pong aking hahanapin? Emergency po ito hahanapin ko po yung may karanasan. At pangalawa, syempre naman yung may kakayanan. So tatanungin mo siguro si kapitbahay. Kapitbahay, nagpagawa ka na ba ng ayos ba? Itong kapitbahay natin. Meron ka bang karanasan sa kanya? Oo, hindi lang yan dito nagtrabaho. Halos buong kondo natin dyan, siya ang tinatawag. In other words, pwede hong pagtiwalaan sa panahon ng emergency or dagliang pangangailangan kasi may karanasan at may kakayahan. At hindi ho exempted yan. Hindi ho pwedeng sabihin na emergency, kaya kailangan, wag na nating alamin kung 600 lang ang kapital at lalong-lalo ho masakit sa banks. Pag sinabi mong kaka-organize lang, di ho ba kaka-register lang, masakit talaga sa banks yan, di ho ba? Now, yun ho ay sa pribadong sitwasyon. Mas matindi po pag pera ng bayan. Bakit po? Ang pera ng bayan po, kapaloob doon, yung tiwala ng mamamayan. Kung kaya nagtataka ako, bakit papaliwanag ng paliwanag at sabi ng sabing walang korupsyon at sabi ng sabing walang overpricing? Hindi ho kayo ang dapat magpaliwanag niyan. Ang dapat nyong gawin, tanungin ang mga sarili. Noon po sa mga napagkatiwalaan ng taong bayan na mamahala sa pagbili nito. Ano po ang katanungan? Ano kaya ang nangyari at bakit napunta kami sa usaping ganito? Ano kaya ang ginawa ko at ngayon ay hindi ako pinagtitiwalaan ng kapitbahay ko, ng nanonood sa akin, ng ordinaryong mamamayan? Ano ang ginawa ko bilang isang taga-bili o bilang isang taga-approve ng transaksyon at bakit ngayon ay maraming paratang? Now, pag-usapan po natin. Ano po yung paratang na overpricing? Talaga namang masakit sa banks dinamay pa, hindi naman daw sinabi ng COA.
na walang overpricing. Na may overpricing. Ano ho? Ay iba ho yung walang audit finding at iba ho yung walang overpricing. Okay, bibigyan ko po ng konting paliwanag. Nung auditor pa po ako, at palagay ko po ay kasama ko ang mga dating auditor at pati na yung kasalukuyan ngayon dahil nagtanong-tanong din naman po sa mga retired na. Hindi ko na po kinakausap yung naandyan pa at baka mapagbintangang ahente tayo ng kung ano. Ano pong sabi nila? Ang aming pong karanasan, basta ho galing sa procurement services, hindi ho namin tinitingnan ng overpricing. Bakit? Dahil ho, alam namin nung nakaraypas nung mga nakaraang administrasyon at nakaraang taon. Alam namin pag binili ng procurement services, bultuhan 'yan. Para hubang sa atin din, kung bumili ka ng 1 metrong tela, ay iba naman kung ang bibilhin mo ay 20 metro, di ho ba? So, by practice, ang mga auditors po, kasama po ako nung dati, ay hindi na po namin tinitingnan ang overpricing basta kinuha sa procurement services. Dahil umaasa ho kami na kung yan ay bultuhan, ay may discount yan. Ala, ay ano kang nangyari? Ay parang may kailangang ipaliwanag. Ano ho? Pangalawa, ito ho ang kailangan nating idiin. Ay kung wala naman pong dokumentong kaagad na naibigay nung panahon ng audit, ay hindi ka ho pwedeng mag-establish ng overpricing. Di ka ho? Nabanggit din naman dun sa hearing na kabibigay laang ng mga kontrata. Ngayon, mahirap kung magbuo ng overpricing kung wala ka pong kontrata at wala kang dokumento. Ano po? Ano po ang sinasabi nating batas dito sa overpricing? Siyempre ho, kung nakita mo na meron ka namang kailangan pagkulan sa mas mura, ay ang sakit naman ho mas kinuha mo yung mas mataas ang presyo. Pangalawa nga ho, mas masakit pa rin dahil overpricing na po doon sa presyo ay hindi pa ho yung nga ho 6 na buwan lang yung nag-expire pa. Ito ho ang dapat ipaliwanag. Ano ho? Kumbaga, may overpricing na nag-expire pa. Ang sakit naman. Para naman akong sinampal. Ang tawag ho natin diyan, mag-asawang sampal, di ho ba? Ngayon, ano ho ang kaya nating ano yung ating dapat na tutukan. Kaninang umaga ho, nagising ako, medyo madilim ang langit. Ang sabi ko po sa sarili ko, nakakatakot yung COVID. Meron ho akong lilinawin. Hindi lamang po COVID ang nakakatakot. Nakakatakot din ang katiwalian. Bakit po? Nakakatakot ang mga bagay na ganito. Sa panahon ngayon, kung saan ang alternative truth ay truth na rin at pinapaniwalaan. Hindi lang yan, pinagkakaperahan ang pagsisinungaling at pambabalahura ng isang taong napagkatiwalaan. Nakakatakot ang COVID, nakakamatay. Subalit mas nakakatakot ang katiwalian dahil hindi lang siya kumikitil ng buhay. Winawarak ang ating moralidad, ang ating dignidad. Ano pa ba ang mas hahalaga dito? Maraming salamat sa inyo. Kaway-kaway again. At huwag niyo po kaming iwan at sana i-share, share and share alike. Sana all. Magandang umaga. Maraming salamat. Maraming salamat din po, Commissioner Heidi Mendoza. Maraming salamat sa simple pero malalim na pagpapaliwanag sa paggamit ng pera ng bayan at kung paano ito inaalipusta sa pamamagitan ng pangungurakot. No? So ang susunod naman pong tagapagsalita ngayong umaga ay walang iba kundi si BSP Deputy Governor Diwa Gudigundo. Gov Diwa. Maraming salamat, JP. Now, talking of corruption reminds me of what Pope Francis remarked in a mass sometime in 2014. That was 7 years ago. He said, corruption is paid by the poor. Ang katiwalian ay binabayaran ng mga pahihirap. Mga kaibigan, marami na po sa literatura nagsabi na dito sa Pilipinas, sa mga nagdaang panahon, mahigit na 370 to 400 billion ang nawawala sa bawat taon. At sa paglipas ng panahon, at dahil sa pagtaas na rin ng presyo, ito'y umaabot ng 700 hanggang 800 bilyon ang nawawala dahil sa katiwalian, dahil sa corruption.
Ito rin po ang estimate ng isa sa mga Deputy Ombudsman noong August 2019. Ang sabi niya, in the last 2 years, we lost 1.4 trillion pesos or 700 billion pesos a year because of corruption. Now, kung walang katiwalian, ibig sabihin, walang mawawala sa buwis at custom duties, komisyon sa mga proyektong infrastruktura, overpricing sa mga pagbili ng gamot, face mask, face shields, at ito ay makikita natin na ito sana yung halagang makatutulong sa mga mahihirap. Ang sabi rito, 1.4 million sana ang nagawang pabahay para sa kanila, para sa mga mahihirap. Gamot at ospital sa 7 milyong mga Pilipino at reserbang bigas para sa mahigit na 1 taon. Yan po ang dahilan kung bakit sinabi na ang katiwalian, ang corruption ay binabayaran ng mga mahihirap. Ngayon, sa bawat 1 bilyon po na nawawala sa katiwalian, meron po tayong mga numero base po doon sa mga presyo ng infrastruktura, pagbili ng iba't ibang gamit ng ating pamahalaan. Halimbawa, meron po nag-estimate na sa bawat kilometro ng daan, 2 lanes sa bawat side, this is about 100 million. So kung 1 bilyon, 10 kilometro ang nawawala sa atin. Sa classroom, kailangan ito ng ating mga anak, mga nag-aaral sa ating paaralan. Ito raw ay nagkakahalaga sa bawat classroom ng 500,000 pesos. So sa 1 bilyon na nawala, 2,000 classroom sana ang naipatayo ng ating pamahalaan. Ngayon, napunta tayo sa vaccine. Okay? Ang vaccine po, more or less, $80 or 4,000 pesos. So sa 1 bilyon na nawala sa atin dahil sa corruption or katiwalian, nawala rin sa atin ang 250,000 doses. Ngayon, kung kukunin po natin yung kabuuang nawawala sa 1 taon, 700 billion pesos, divide po natin ng 4,000 pesos, 175 million po ang dapat na nabili natin sa bakuna. Ano ibig pong sabihin nun? More than sufficient for 110 million Filipinos. Kaya po, 3 pamamaraan kung bakit po nagkakaroon ng epekto ito sa economic growth ng isang bansa. Una, sa halip na tumaas ang capital investment ng ating pamahalaan, kalsada, tulay, pampublikong sasakyan, pier at paliparan, ito po ay napupunta lamang sa iilan. Bumibili ng mga mamahaling sasakyan, mga mansyon dito at sa ibang bansa, mga mamahaling painting at malalaking deposito sa bangko. Pangalawa, sa halip na umayos ang ating edukasyon, training, retooling sa sciences, technology at engineering, ito po ay napupunta lamang sa malalaking proyekto. Hindi naman kailangan ng mga mamamayan sa mga sandali ng pandemic. Mga pinatatayo ang ilang proyektong gusali at kalsadang patungo sa kawalan dahil malaki po rito ang komisyon at maaaring overprice. Lalong napipigilan ang paglago ng ating ekonomiya. At pangatlo, dahil sa kawalan ng pananalapi sa edukasyon, pabahay, gamot at ospital, ito rin po ang sanhi ng tinatawag nating political strife or instability. Hindi po pwedeng lumago po ang isang ekonomiya na may mga taong laging galit, lumalaban, araw-araw nagrereklamo at nagpoprotesta. May mga nagkalkula po na sa bawat 1% na pagtaas ng korupsyon sa ating bansa, bumababa po ang ating economic growth na something like 0.72%. So matotal, dahil sa corruption, mananatiling lugmok sa kahirapan ang ating mga kababayan. Mananatiling mangmang at hindi nakapag-aral ang marami sa ating mga kabataan dahil kulang sa silid-aralan, mga libro, at mismong mga guro ay kulang.
Mga kababayan, this means we may not be able to achieve our goal to handle this pandemic and work for economic recovery because of corruption. We may not be able to improve our credit rating, lower credit costs, and invite more foreign investors in the Philippines to help us grow our economy because of corruption. Maraming po salamat at magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat din po, Gov. Diwa. Ayan po, mga kababayan, narinig po ninyo ang explanation ni Governor Diwa sa bawat bilyon na kinukurap, na kinukulimbat. Ang katumbas po nito ay 2,000 classrooms or 250 doses of vaccines. Naku, siguro po kung wala po sanang nangulimbat ng mga bilyon-bilyon, siguro po napakaraming Pilipino ngayon ay marami ng mga silid-aralan at lahat po sana tayo ngayon ay bakunado na po. No? Napakaganda rin po ng sinabi ni Governor Diwa mula kay Pope Francis that corruption is paid by the poor. Ang katawalian ay binabayaran ng mga mahihirap. Hindi naman po yung mga mayayaman ang nagiging biktima po nito. Ngayon po, ang susunod po na magsasalita, isang pari, no? So si Father Albert Alejo. Paring Bert, meron ka pa bang masasabi tungkol sa korupsyon? Ano nga ba ang epekto nito kung meron man sa moralidad at sa kultura nating mga Pilipino? Maraming salamat po. Okay, maraming salamat JP. Maraming salamat po sa mga sumusubaybay. Ang dami na pong nasabi. Pero nakikinig po ako, ang umuukil-kil ng tanong sa akin, sa corruption ba, pera lang ba nawawala? Struktura lang ba nasisira? Pero pakiramdam ko yung tanong ba na, ganyan na ba talaga tayo? Di ba? Tinuturo natin yung pagmamahal sa kapwa, pagdamay. Pera lang ba yung nawawala? Struktura lang ba yung nasisira? Gobyerno lang ba ang nagigiba? Palagi ko hindi ho eh. Merong nasisira sa kalooban natin, sa kultura, sa pakikipagkapwa, pati nga sa pananampalataya. Gusto kong pick upin ho doon sa salitang corruption. Dalawa ho ang pinanggalingan yan eh. Core, yung corazon. Ibig sabihin yung puso, yung kalooban. At saka yung rompere, ibig sabihin rupok o misira, may crack. Kaya ang corruption, ang taong corrupt daw, ay yung hindi buo ang loob. May hati ang loob. Sa isang banda, gusto mong, alam mo yung mabuti, pero ginagawa mo yung masama. May lamat na dahan-dahan na lumalawak yan, nasisira ka. Kaya kahit na konting kupit, nagiging kurakot. Yun eh. May nasisira. Hindi lang po pera ang nawawala. Hindi lang gobyerno ang nasisira. Yung ating mismong pagkatao, yung pagka-Pilipino. Paano nasisira? Kasi kapag pinayagan mong pumasok sa'yo yung virus ng corruption, nahahati ka, nagkakaroon ng crack. Iba yung sinasabi mo, iba yung ginagawa mo. Iba yung pinirmahan mo, sabi mo, I inspected it, yung pala wala pa, sinabi nga ni Justice Carpio, hindi totoo. Kaya dito pumapasok po yung usapin ng retorika. Ang retorika, hindi naman laging masama yan. Ibig sabihin lang ng retorika, paggamit ng salita para magpahayag ng epektibo. Kaya lang, epektibo talaga to kapag yung salita ay nakakabit sa totoo. Pero kapag hindi yan nakakabit sa totoo, ang tawag dyan ay daya. Ang bata pa, alam na yan, daya. Okay, ganun, no? Yung sa English nga, yung fraud, kasinungalingan. Ngayon, lagi ko na po ito sinasabi, pero sabi ko, pwede nating suriin ang nangyayari sa lipunan sa pamamagitan ng ekonomiya, ng pera, ng income, pero pwede rin po nating suriin ano nangyayari sa bansa kapag tinignan natin ang salita. Kapag ang lipunan ay walang paggalang sa salita, malamang wala rin paggalang sa mga dokumento, sa mga kontrata. Pinirmahan mo yan. Sabi mo, paring pirma lang naman yan. Lagda lang yan. Pwede ko naman pirmahan kahit na ano. Kahit na nakapag-deliver na ako o hindi pa. Kung na-inspect ko ba o hindi.
kung expired na ba yung gamot o hindi pa. Pwede naman pirmahan yan. Meron naman tayong backer. Lulusot na yan. Pagka ganyan po, hiwalay ang salita. Sa totoo, may nasisira sa ating kalooban sapagkat ang tunay na tao ay ang salita ay nanggagaling sa totoo. Kapag hindi ho ganyan, ang nangyayari, ang salita mismo ay parang COVID, parang salot. Kaya nga sabi ko, salot. Lumalala ang salot sa kirot na dulot ng malalansang salita. Nahawa ang madla sa pagmumurang walang takip mukha. Dumagsa ang patay na lasong sa laway ng sanga-sangang dila. Ngayon, madalas kapag pinag-uusapan ng corruption, ang natatukoy ay yung Bureau of Customs, BIR, COA. Pero kapag nilagay ho natin sa kultura ng korupsyon, dapat ho dito makialam din ang mga custodian of culture of morality. Isa in DepEd. Hindi ba sa DepEd, tinuturo natin ng tamang paggamit ng salita? Bakit sa harap ng pagmumura, hyperbole lang yan, joke lang yan? Dapat kumikibo ang Department of Education na namimilipit na ang mga teacher ng pagtuturo ng good manners, paggamit ng tamang salita. Tapos yung pinakapuno ay pambabastos ang lumilitaw, lumalabas sa bunganga. Dapat po yung mga tagapagtangkilik ng panitikan, ng pagtuturo sa malikhaing pagsusulat, ang Commission on Higher Education, National Commission on Culture and the Arts, ang kagawaran ng wikang pambansa. Bakit hindi ho natin naririnig? Wala bang epekto ang korupsyon sa kultura? Ang korupsyon po ba umaepekto lang sa ekonomiya, sa politika? Meron din pong cultural damage ang korupsyon. Ngayon, tanong mo, saan ba nanggagaling yan? Isa na po sa pamilya. Sa mahabang taon po ng pakikibaka ho sa EHEM, anti-corruption, pagka nagpapaseminar na po ako, laging pumupunta sa pamilya. Sasabihin, kasi ganito kami pinalaki ng magulang eh. Pero saludo po ako sa pamilya na sinasabi, anak, huwag kang magnanakaw. Hindi ka namin pinakain ng nakaw ng magulang mo. Ang ganda. Kaya ho, nananawagan tayo sa mga institusyon ng gobyerno na may kinalaman sa pagprotekta sa kultura, sana po makialam ho tayo. Gamitin natin yung ating karapatan at katungkulan sa pangangalaga sa tamang mga values. Ngayon, nananawagan din po tayo sa mga kasama sa bahay. Yung bawat isa po na kurakot, yung mga magnanakaw, may pamilya po yan. May asawa yan, may katabi sa higaan. Pakisi ko naman po, hoy, ano na naman yung kalokohan na pinasok mo? Daddy, pinag-uusapan ka sa klase. Ayoko nang pumasok sa klase kasi nakakahiya. Sana ganun po yung mga yung mga eskwelahan, yung Alumni Affairs Office. Anong gagawin ng Alumni Affairs Office kapag ang alumnus mo ay corrupt? Sana po merong reaching out na please, isabuhay natin yung alma mater, prinsipyo ng alma mater. Lahat po tayo, ibig sabihin, ay may pakialam. Kapag merong kurakot po dyan, hindi siya lang yung kurakot. Hindi lang yung mastermind. Yung buong kultura po. At pag sinabing kultura, kasama ang pamilya, ang eskwelahan, aminin ko na rin po, kasama rin ho pati simbahan. Dahil meron din po kami, mga pare, may mga kalokohan din po. Kaya pagka ho nagsalita dito isang pare o pastor, hindi ibig sabihin nagmamalanis po. Ibig sabihin lang, pagtulong-tulungan po natin ito. Pagtulong-tulungan natin ito, pati sa media, eskwelahan, pamilya, yung mga prayer groups dyan, yung mga literary associations, sama-sama po tayo. Pagtulong-tulungan po natin ito. Sa katapusan po, sabi ko nga, wag natin guluhin pa yung iba. Tignan lang mo natin yung paggamit ng salita. At sasabihin ko, kung hindi, paano mo sasabihin kung na nakikinig ka sa salita ng Diyos kung wala naman palang paggalang sa salita ng tao? Hindi ba? So, pagtulong-tulungan po natin ito. Panginoon, patawad po. Kasama po kami dyan at lahat po kami, buong kultura, buong bayan ay pasaway
sana po tulungan mo kami na ituwid na po namin ang lahat ng ito. Alang-alang sa iyong kalooban. Saludo po. Ayan po, narinig natin ang ating paring Makata, si paring Bert Alejo. So higit sa kanyang mga kataga ay ang kanyang pakikibaka para sa isang malinis na gobyerno at pamamahala. Okay po, maraming salamat po sa ating mga conveners ngayong araw. Bubuksan na po natin ang ating open forum, pero bago po ang lahat ay isa muling mga paalaala sa ating mga house rules. Dating gawi po para po sa mga katanungan, dalawang paraan po, raise hand at antayin pong tawagin ang iyong pangalan. O isulat po ang iyong katanungan sa ating Zoom chat box. Okay po? Ang una pong nating tanong ay manggagaling kay Miss Mara Cepeda ng Rappler. Okay, Mara. Good morning po to our conveners, Mara Cepeda po of Rappler. Just this morning, the son of the late dictator Ferdinand Marcos, former Senator Bongbong Marcos, was formally nominated by KBL as its presidential candidate. He did not categorically say if he's accepting it or he's rejecting it, but he did thank KBL for nominating him. So it appears that Bongbong Marcos presidential candidate is looming ahead. How high does this raise the stakes for Isambayan to unite the opposition? Okay, are you addressing po the question to any of our panelists or any of our conveners can answer? Any of the conveners? Maybe we can begin with Justice Carpio to answer the question. Okay. Free for all po. So lahat po pwedeng sumagot. Thank you. Well, thank you, Mara, for that question. It's not a surprise that the KBL has nominated Bongbong because he has always said that he was running for a national office. And there's still a possibility, and it's also, I think it's probable that it will be a team up with Sara Duterte and Bongbong in the end, because that would appear to be the strongest team, and logically that will be the direction. But of course, we cannot say for certain because everything is fluid at this time. So we don't know exactly if he will run for president or slide down to vice, but we know that he is running for a national office. Thank you. Okay. Meron pa po ba sa ating mga panelists ang gustong sumagot? Father Bert, meron po kayong gustong may idagdag? Okay. So, all right. So, I have one more question. Okay, may follow-up question po. Okay po. I would like to ask the conveners if you think unity talks have failed, because we do have several oppositionist candidates already declaring their presidential bids, like Manila Mayor Isko Moreno and Senator Manny Pacquiao. Do you think that there's still hope for unity talks at this point? And when can we expect Isambayan to announce your endorsed presidential, vice presidential, and senatorial slate for 2022? Maybe Justice Carpio can answer the question. Yes, Mara. The unity talks will continue because, as you know, even after you have filed your certificate of candidacy, you can withdraw, you can slide down, you can run to other offices. So it will continue. It's still ongoing. Nothing is fixed in stone. And for Isambayan, our target date to announce our presidential candidate is end of this month. But of course, something might come out, like there might be a rush of a renewed hope of a unity, of a unity ticket. So anything can still happen. It may go beyond September 30, but our original date, target date is September 30. Thank you. One last for me. So I know that VP Leni Robredo has accepted, to be part of the nomination process of Isambayan. But with the COC filing week just last 2 weeks na lang po magsa-start na siya. 1 week na lang pala. Will Isambayan wait for VP Leni to decide, or is there ano yung scenario, Justice? Pwede bang mag-announce na kayo ng nominee nyo even without waiting for VP Leni making some sort of declaration in public? Well, we are now
we are having our internal survey now, internal consultations, because we promised our members, over 1 million of them, that we will consult them. And after that, we will process it in the General Assembly and in the conveners group. Now, the candidate may or may not declare before that time. It doesn't really matter to us. It's a separate process for us. We will still, even if one of them, we have 3 who have accepted our process. If one of them declares, one does not declare, it's okay. We will continue. Thank you. Okay. Meron pa po bang gustong dumagdag sa tanong po ni Justice Carpio, or we can proceed po sa susunod po na magtatanong sa ating sa media? Okay. Ang next po magtatanong ay si Mr. Joseph Morong of GMA7. Thank you, Mara. Joseph? Question to Justice Carpio, please. Okay. Justice Tony. Thank you po. Justice Carpio, good morning po. I've been trying to reach you this week, pero sabi ni Attorney Kaya dito na lang daw po. Sir, with regard to the present mix of those who have announced their plans of running for president, what do you think of those names, and where does that leave Isambayan in terms of choosing who to support? Well, of course, we cannot. We have no control over candidates who want to declare, who want to file. We have our own process. We have talked to them. Are you willing to submit to the Isambayan process? They said yes. Some said no. So, with respect to those who have agreed to submit to the Isambayan process, we are now conducting our internal survey, and before the end of the month, we should complete our process and announce our candidate. So we are proceeding according to our own timetable. We are not worried about declarations here and there because that's normal. Justice Carpio, pardon me po for, ayan, there you go, your video. Sir, you mentioned that 3 have accepted. So, ang ibig po bang sabihin nito, in the context of the announcement, 3 na lang po yung pinamimilian nyo, and if you can name them, I will appreciate it, sir. Well, we have announced that 3 have accepted. We have VP Lenny, we have Senator Sani Trillanes, and Mayor Isko. But we are also including in our survey those who have not accepted, like Manny Pacquiao and Ping Lacson, because they have announced, and we are precisely consulting our members. We are not excluding anyone. If our member says we want someone outside of these 5, it's okay with us because this is a consultation. But of course, the results of the internal survey will be added, will be combined with the results of the SWS Pulse Asia survey, but that is just one criteria. We will have to separately assess the integrity of the candidate, the track record, competence, the patriotism, and the vision of this candidate for the future, for the Filipino people. So this is not just the result. It doesn't mean that the result will be our decision. No, this will be an input to several data sets. Okay. Sir, last 2 questions probably. What do you think of the seeming ambivalence on the part of VP Robredo if there's na mag-announce ng plano niya for 2020? Would you like to convince her to make the announcement now? And if she does, siya ba talaga yung opposition candidate ninyo? Well, I would not say ambivalence because if you look at Sara Duterte, she has also not declared. I mean, it's not only ambivalence, she's saying I'm not running, but of course we all know that her reason is that because the father is running, but the father could withdraw any time, and that means she could go back as a nominee, as a candidate. So this is a matter of deliberate assessment of whether to run or not. It's not ambivalence. I don't think it's ambivalence. This happened before in other candidates. I mean, they have their own timetable.
and we cannot tell them you have to declare now because they have their own considerations. And we have to respect that. That's why we have also our own timetable. And this can go separately in parallel. Thank you. Sir, just this last na lang. What do you think of yung pong, is it easy or hard to come up with an opposition candidate given that politicians have their own interests? Well, we have our set criteria on whom we should choose, and we will stick to that. I mean, of course, we cannot control what other candidates will do. They want to join the process. They may not want to join the process, but we have our own timetable. We have our own process. We just stick to that process and present this to the Filipino people. Okay. Thank you. Thank you, sir. Thank you po. Thank you, Joseph. Ang susunod naman pong magtatanong ay si Ms. Jen Galvez of Vanguard Radio Network. Thank you, Ms. Jen. Thank you. Thank you. Good morning. I have 3 questions, if you don't mind. I'd like to address the first question to Justice Carpio. Sir, what took Isang Bayan so long to choose, finally form the slate? Ano po yun? Kasi may mga comments on social media na wala daw better choice na makita whoever your group will endorse will be tantamount to a kiss of death. And then is this a matter of pag pumili na po sila, is this a matter of choosing the lesser evil kung sakaling dumating na po the time that you will choose your candidates? Well, as I said, we are a coalition, and we have agreed to have a process. If you're a candidate, you want to get the support of Isang Bayan, you have to join the process. That means that you will respect the decision of the Isang Bayan because our purpose is to have one candidate for the opposition. So if you agree to join the process and if you are not chosen, you have to support the choice of Isang Bayan. And if you are chosen, the others will support you. That's the structure of Isang Bayan. Of course, not all candidates will agree to that. We understand that. But I think in the end, since we have the biggest coalition, I think in the end, towards when the campaign starts, towards the end of the campaign, our candidate will become the main opposition candidate because we have the numbers. That's what we're doing. But there are many who are declaring now, but it's too early. Historically, those who have been leading in the surveys at this time of the year never won. All those who led at this time of the year lost in the election because the real surveys, the surveys that matter, are sometime in February of next year. Everything is still fluid, and we will not be distracted by all of this media talk that we are delayed. We will act according to our own timetable. Thank you. Sir, just a follow-up on that. You mentioned that you're choosing carefully and candidates should adhere dun sa standards that you have set. Si Mayor Isko po, given the fact that he already announced his candidacy, meron pong ilang groups that were complaining for his failure to uphold daw yung heritage law by allowing the construction of I just can't remember kung ilang story po yung condominium na itatayo sa, I think it's close to, within the proximity of San Sebastian. We know for a fact that San Sebastian Church is a heritage structure. Ano pong comment niyo doon, sir? This is separate from the Torre de Manila. Yes, sir. Yes, sir. Well, I'm not familiar with that because I was the one who wrote the decision of Torre de Manila. No. But I don't know the facts because there is a process. You have to get approval from the National Historical Commission and so on. And there is a setback, but I cannot comment on that right now. Thank you. Thank you, sir. So my next question is addressed to Father Alejo.
Father, you mentioned ang ganda po ng narrative na kanina, and it's really I was almost in tears. Kaya lang po sir, meron kayong I think na mention na you said ang mga alumni nananawagan po kayo, Father. Pero recently po, yung mga involved sa corruption in government, kabilang po sila sa sila po ay alumnus ng I'll name it, sinabi naman po ito sa news, Ateneo Law. Ano pong masasabi ninyo given the fact that Ateneo, I know it's different, a different institution, but wala pong silent po ang grupo ng education na institutions tungkol po dito sa kanilang mga alumnus or alumni na involved sa alleged corruption in government. And to follow up on that, may nagsasabi rin po na bakit nung time daw ni President Pinoy, marami rin na mga Ateneo boys na involved sa mga controversies. Bakit po ngayon lang nagsasalita? Yung panawagan ko ay nanggagaling sa pagiging anthropologist. Kasi tinitingnan ko hindi lang individual. Pag sinabi mong corrupt yung tao na yun, tinitingnan natin na may pamilya yan. At saka ano yan, bawat isang tao kasi, it's a hub of connections. Pwedeng sa pamilya, may connection sa mga kamag-anak. Tapos kung saan siya nag-aral ng high school, meron siyang network kung saan siya nag-aral ng college o sa law school. Nananawagan tuloy ako na sana gamitin natin ito. Isa na dyan na sa mga network ay yung Alumni Association. Kasi nagagamit yung Alumni Association directory kapag meron kang negosyo, di ba? Pag meron mga yearbook, dyan yung mga kumpanya ng mga fellow alumni mo, nagkakaroon ng interaction. Nag-build up ka ng social capital, economic capital, cultural capital. Sana, sabi ko, baka pwede rin nating itap yan sa moral capital. Hindi naman ibig sabihin husgahan mo yung alumnus mo, gano'n. Pero, alam mo, sa Ateneo merong mga retreat for alumni. So pwede yun. Alam mo, magkaroon ng mga meeting ng mga alumni ng isang eskwela, hindi na naman Ateneo. Magkita-kita nga tayo lahat ng nasa gobyerno, pagtulong-tulungan kaya natin ayusin itong gobyerno. At hindi lang yan sa Maynila, sa iba't ibang mga probinsya. Dahil yung iba naman, mga magagaling na eskwelahan, sa kanila naman nanggagaling yung mga pinuno, mga department head. Sana gamitin yung network ng Alumni Association para pagtulong-tulungan paano ayusin itong bansa. In the same way na nagagamit yan sa fundraising. Di ba, no? Nagagamit yan sa fundraising, nagagamit yan sa negosyo. Gamitin din natin ito sa moral recovery. Father, just to follow up on that, anong comment niyo po at sinasabi ng iba na bakit nung time ni Pinoy naging issue yung kabarilan, kaklase, which I think pertains to his alma mater. Bakit daw po ngayon lang very vocal ang inyong group na nagsasalita tungkol dito? Or you personally, sir? Ay, hindi. Sa totoo lang, ilang taon na ako nasa AHEM, anti-corruption movement. No? At may mga written akong mga sinusulat dyan. Baka, kaya lang, yung alam mo, yung pag whistleblower, hindi yan ina-announce. Okay. Pero, hindi naman totoo na walang gumagalaw. Gusto kong sabihin, kulang. Kulang. Sa totoo lang. Pero meron naman, may mga statements ang mga iba't ibang eskwelahan. And don't mention Ateneo lang. No? Meron iba-ibang eskwelahan, gumagawa sila ng statement. Pero posible na kulang ng epekto. Ngayon, kung meron tayong seminar dito, pwede kong i-trace pa. Saan ba nanggagaling yung corruption mismo sa loob ng eskwelahan? Sa mga student council election, naipasok na natin ang COMELEC sa student council election, hindi pa natin naipasok ang Commission on Audit. Hindi natin tinitrain ang mga estudyante na ino-audit yung mga pondo ng kanilang student organization. Nagmamakaawa ako, ipasok na natin ang Commission on Audit dahil tuwing mag-e-election ang mga student leaders, laging may president, vice president, secretary, treasurer, auditor, muse, sergeant at arms. Ang pinakawalang ginagawa dyan, auditor. So nabuhay tayo na hindi
chine-check ang ating mga finances. Kaya pag graduate ng mga estudyante, medyo ilag tayo na chine-check tayo. So, halukayin natin kung ano pa yung pwede sa kultura na magagamit natin sa pagsasaayos ng lipunan. Thank you, sir. Salamat po. Salamat. Thank you very much. Salamat, Jen. Thank you very much, Jen. Before we continue po, I'd like to welcome one of our conveners, Attorney Howie Calleja, who is already with us today. Those members of the media may also address their questions to Attorney Calleja. Thank you, JP. At pwede ko nang sigurong dagdagan kasi naabutan ko yung question sa Ateneo Law. Ako naman galing Ateneo Law at hindi naman na marami naman pong magagaling at matitino sa amin at sinusunod ang tuntunin ng Ateneo. At kasama na rin po dyan, sabi na nga yung auditor, yung head auditor po natin, head ng COA po natin si Mike Aguinaldo, isa rin produkto ng Ateneo Law. So salamat po, magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Attorney Howard. Adrian Ayaling of ABS-CBN would like to ask some questions as well. Adrian? Good morning po kay Justice Carpio and any of the conveners. Pasensya na kung hypothetical, pero I would really like to ask this question na kasi sa opposition mukhang wala na po talagang aatras or yun nga unlikely na isa lang talaga yung magiging candidate ninyo. And sa administration parang mas likely na sila yung mas united. There's a perception na kung hindi tatakbo si Sara, malilipat kay Bongbong Marcos, and ngayon dineclare ng KBL yung support. Kaya po bang matalo pa rin sila Bongbong and Sara kung at least 2 or 3 yung candidates na perceived to be anti-Duterte? May possibility pa po ba na manalo? Can I answer that? Yeah, go ahead. Thank you, Justice. Una-una, Adrian, as I said, between the announcement and the filing, marami pang pwedeng mangyari. So that's first. Number 2, hindi pa naman tapos ang usapin ng unity. Tuloy-tuloy naman po ang usapin na magkaisa ang mga kandidato. At sa tingin ko, mas fragmented ang admin candidates. Kasi kung titingnan nyo, yung 16 million ni Presidente Duterte dati, kasama dyan si Bongbong, kasama dyan si Manny Pacquiao, kasama dyan si Alan Peter Cayetano. So karamihan sa kanila hindi na niya kasama ngayon. So yung kanyang 16 million, nabawasan na yan. Yung opposition o yung democratic forces, magsama-sama sila ngayon. So I think, as I said, tuloy-tuloy pa rin ang ongoing talks and unity talks. So we are still within the realm of unifying the opposition, unifying the democratic forces, and I think towards still victory come May 2022. Very confident pa rin ako na doon pa rin po papunta ang isang bayan at ang democratic forces. Thank you po. Adrian, do you have another question or a follow-up question? Or perhaps Justice Carpio would like to answer the same question po? Yes. In the last election for vice presidency, there were 5 candidates and VP Lenny won and Bongbong Marcos lost. And the running mate of President Duterte lost. So even if there are 5, it doesn't mean that even if there are many, I think 5 is too many, but there were 5 last time. And it doesn't mean that the Duterte candidate or the Marcos candidate will win. So if there are 3, I think we have better chances if there will only be 3. But if there are 2, then that I think we will most likely win if there are only 2 candidates. So it's not, the game is not over at all if there are 3 or 4 candidates, because in the last election we had 5 candidates for the vice presidency, including Bongbong Marcos, and he lost. Thank you. Follow up lang po. So kahit may 3 or 4 candidates, pwede pa rin. Sino po yung 3 yun? VP Lenny, Pacquiao, Isko?
Adrian, we're still in the process. Ang Isang Bayan, sabi ko nga, meron kaming internal survey ngayon or internal, tawag namin pulso ng bayan that we have, that we're conducting started September 12 until September 25 among our members. Siguro just to elaborate, our membership is composed of now 123 organizations, 47 local chapters, 22 foreign chapters, and 12 youth and sectoral chapters composing almost 3 million membership na hopefully mag-participate lahat. But if not, we will still get the pulse of this membership and hopefully maging part ito ng aming consideration kung sino ang ating pipiliin para or i-endorse para maging president, vice president at 12 senators. Okay, so yun nga po, kahit kung hindi talaga magagawa yung isa, kahit 3 or 5, may chance pa rin talaga. Yeah, I think yung mga pinagpipilian between Senator Manny, VP Lenny, Mayor Isko, Senator Sani Trillanes, Senator Ping. Of course, ideally lahat sila magsama-sama, but I think I'm confident that if not all of them, I think a majority of these 5 individuals, maybe 3 or 4 of them, will still unite and go up against the Duterte forces. Thank you po. Thank you. Okay. Thank you, Adrian. We have Marlon Ramos from the Philippine Daily Inquirer. Marlon? Good morning po. Para sa convenience pa. Hello? Ayan, medyo nawawala. Clear na si Mayor Isko, Senator Pacquiao. Have you spoken with VP Lenny? Okay. I think malinaw naman na VP Lenny is continuing her conversation with Isko and Pacquiao, at malinaw din po that Isang Bayan is also continuing our conversations with Lenny, Isko, and Pacquiao. So, and of course, Senator Sani Trillanes, silang apat po continue pong kinakausap at pinagsama-sama. So, sabi ko nga po, kahit may mga nagdeklara na, continue pa rin po ang mga dialogue and communication with all of them. So, buhay pa ho at tuloy-tuloy pa ho ang pagbubuo at pagkakaisa at pag-unite ng grupo. I mean, pero nakausap niyo po, Attorney Howard, after the last few days? Si VP Lenny? After nag-declare yung mga after si VP Lenny, you mean? VP Lenny, opo. Nakausap po ng Isang Bayan. Not in the past week. Not in the past week. The individuals who are now presenting themselves as alternative sa administration back candidates were previously of this administration, yun po yung common observation. They're called enablers. Will this be a factor in your selection of your candidates for 2022? Well, I don't. Then those who were openly supporting the president's policy. I think we don't look at the tag of enablers. Ang tinitingnan namin, ano bang stand nila, for example, EJK? Ano bang stand nila sa corruption? Ano bang stand nila sa West Philippine Sea? So I think being previous public servants or current public servants, we would see the record. Kasi kaya nga, siguro pwedeng explain ito ni Father Bert, yung ating mga datos, kasama dito ang track record, kasama dito ang character, integrity, kasi syempre yung mga salita na punta ba sa gawa. So I think we don't tag persons as DDS or enablers or dilaw or pula. I think we look at them as individuals and what they stand for and what they fight for. And then that would be part of the data set that we will be considering in supporting, nominating, and getting together into the unified ticket of the democratic forces of Isang Bayan. Okay. Justice Tony, would you like to add po to the answer? Yeah, well,
you're talking of enablers of the administration. Well, we know that good political strategists will try to divide the opposition, but that's part of the landscape. We will be facing these developments as we go to the elections. But they're part of the landscape. We have to take that into account when we make our decision. But that's okay. We always face this. They don't go away. So they're part of the political landscape. Thank you. Uli na lang po kay Justice Carpio. Justice, while you mentioned some possible cases that may be filed against formally and other government officials who are in cahoots with them, what other cases, offhand po, what cases should be filed against former and current PSDBM officials, formally executives, and DOH officials involved in this scandal? Well, so far I can mention only one because it's very clear when they signed the inspection report that they examined the goods, they inspected the goods, but the goods were not there. The goods were still in China. So that's clearly a falsification of a public document. There will be many others, but we will see as the investigation unfolds. No, but that's one thing I can say is very clear already because the inspectors of the PSDBM admitted that they signed the inspection report without seeing the goods. That's very clear. Thank you. Is Sambayan considering filing cases on your own? No, we have not made any decision on that. We will await the completion of the Senate investigation. Thank you. Thank you po, Justice. Maraming salamat. Okay. Bago po si Mr. Joseph Morong, meron din pong mga nag-text at nag-post ng question sa ating Facebook page addressed to Commissioner Heidi Mendoza and Governor Diwa Ginigundo. Babasahin ko lamang po yung kay Commissioner Mendoza po muna. Ma'am Heidi, ito po yung tanong po ninyo. During a state of calamity daw po or emergency po ba, anong procurement rules ang suspended o pwedeng hindi sundin sa ilalim ng batas at ginawa daw po ba ito ng Administrasyong Duterte? Maraming salamat po. Okay. Kapag under state of emergency, hindi ho natin tinutupad yung public bidding. Kasi nga ho, sabi natin, under RA 9184, ang default mode po ay public bidding. Pero kung may emergency po, pwede ho yung tinatawag natin na negotiated procurement. Palagay ko naman ho ay malinaw na ito ho yung sinabi nilang ginawa nila. Ang pagkukulang lang ho ay dun sa pamamaraan ng pagsasagawa ng tinatawag nating negotiated procurement. Mukhang nagkulang po sa tinatawag nating, yung nabanggit po namin kanina na parang pamantayan. Yung tawag po natin nga dun ay the prudence of a good father of a family. Yan po kasi yung standards na hinahanap ng mga auditor sa lahat ho ng head ng mga ahensya na nabigyan po ng pagkakataong gumamit o gumastos ng pera ng bayan. Okay. Maraming salamat po, Commissioner Mendoza. Ang next na tanong naman po ay kay Governor Diwa, Gov Diwa. Are you saying daw po na hindi dapat inuna ang build ng Duterte administration ngayong pandemya? At follow-up question po, ano pong ibig sabihin para sa inyo yung ginawang prioridad ni Presidente Duterte ang infrastruktura imbes na ibang bagay? Hindi po natin sinasabi na hindi mahalaga ang infrastruktura. Napakalaki po ng ating infrastructure deficit upang makasiguro tayo na ang ating economic growth ay will be sustainable over the long run. Subalit meron po tayong pandemya sa mga panahong ito. Sa makatwid, may mga infrastruktura na po pwedeng maghintay. Hindi naman matter of life and death yan. Subalit yung pong pandemya, halimbawa ay pag-expand ng capacity ng ating mga ospital, pagbili ng vaccine ng mga bakuna. Ito po yung mga urgent na dapat ay inuna. So ito po yung ating point.
Bagamat importante ang infrastruktura, and because we have a limited budget and our source of funding, particularly tax revenues, is limited, dapat nagkaroon po tayo ng priority in favor of health. And if the health issue is resolved, we can be sure that economic recovery will also be ensured. Thank you so much po, Gov. Diwa. We will go back po to Joseph Morong of GMA. Joseph? Sir, good morning again. Kay Justice Carpio po ulit. Justice, clarification po, no? You said that Isang Bayan is still talking to at least 4, tama ba? Si Isko, si Lenny, si Pacquiao, and then si Trillanes. Yun po ba yung mga names na kinakausap nyo at nakikipag-usap pa rin po sa inyo? Well, yes, we are talking to them and they're talking to each other also. Okay. Sir, before my third question, sino po sa inyong tingin yung pinakamalakas na administration bet that you will have to fact in terms of coming up with a kalaban? Well, personally, I look at the surveys and it's Sara Duterte who's leading. So she appears to be the strongest administration bet at this time. But as I said, the surveys at this time of the year are not reflected in the election results. Those who are leading at this time of the year have always lost in the elections, in the last 3 or 4 presidential elections, or even earlier, no? So we cannot make any definitive conclusion that because you're leading now, you will win. I mean, all those who led at this point of the time lost in the elections. Sir, you don't believe yung pong statement ni Mayor Sara that she's not running? Well, she said she's not running because the father is running for vice president. But if the father withdraws, then that barrier, that impediment will be gone, and that theoretically, logically, she can run again. Mm-hmm. Last na lang, Justice. Ang sinabi niyo po kanina is that the best chance for the opposition to win is a one-on-one contest. Ang ibig po bang sabihin ng negotiations nyo or talks nyo with the names that you have mentioned is that you hope that in the future, before at least November 15, when the deadline of substitution comes, na ito pong mga nag-announce will coalesce and support just one candidate? Well, that is our hope. But of course, reality might be different. But even after November, there could still be realignments. And that this has happened in the past. So it doesn't mean that because there are many candidates for president at the starting line when certificates of candidacy are filed in October, it doesn't mean that all of them will be running up to the end. Some may withdraw, some may slide down. We don't know. There will be a lot of realignments still that will happen. No? You talk of it as a possibility, sir, no? Yes, it's always, these things are possible because if you look at historical experience, there have been realignments while the campaign was going on. But of course, the ideal thing is there will be one-on-one between the administration and opposition. But we are not always able to bring about the ideal situation. Mm-hmm. Okay, sir. Thank you for your time, Justice. Yeah. Okay. Meron po tayong isang tanong pa kay Governor Diwa. Ito po, no? Gov, how big and serious daw po ang economic problems na haharapin ng susunod na presidente? And given this, ano ba dapat yung klaseng presidente na dapat mamuno sa Pilipinas? Thank you po. Well, kung atin pong titingnan at pakikinggan yung ating mga pag-uusap, napakalaki po ng hinaharap ng susunod na Pangulo. Okay? Tayo po ay nasa kalagitnaan ng pandemya at hindi po natin nakikita kung kailan ito matatapos. Kailangan dito ng isang pamumuno na hindi lamang tapat, kundi very decisive. Meron po siyang puso at espiritu ng pakikiisa at pangunawa sa ating mga mamamayan, lalo-lalo na yung mga mahihirap. Una po yan.
Pangalawa, economic recovery. Nakita po natin, bagamat may mga tinatawag tayong green shoots, mga signs of economic recovery, mas marami po yung mga signs ng problema na ating kakaharapin. Napakarami po halimbawa ng mga kumpanyang nagsara, mga tao na nawalan ng trabaho. Ang ibig pong sabihin niyan, ang poverty po ay lumulubha. Ang kawalan ng trabaho ay nagdudulot din po ng mga depression sa ating mga mamamayan. Okay? Protesta, halimbawa. Yan po ay magiging problema ng susunod na Pangulo ng ating bansa. Pangatlo, yung pagkakahiwa-hiwalay ng mga tao. Okay? Ito po ay kinakailangan kapag natapos po ang ating kampanya at may nanalo, what we expect from the new president is to be a healing president. Kailangan po ng isang Pangulo na makapagbibigay at makapaghihilom ng sugat ng pagkakahiwa-hiwalay at pagkakawatak-watak ngayong kampanya patungo sa Mayo 2022. Okay? So importante po yun. At higit sa lahat, isang Pangulo na tatayo para sa kabutihan, tatayo sa wastong pamumuno. Ito pong issues ng corruption ay napakatindi. Gaya yung sinabi ni Father Bert, ito'y nakaapekto sa ating moralidad. Kagaya sinasabi, corruption is worse than prostitution because prostitution involves the morality of one person or two persons. But corruption involves the morality of an entire country. Kaya yan po ay isa rin sa kakaharapin ng susunod na Pangulo ng ating bansa. Hindi ho nakakainggit ang magiging problema nitong magiging Pangulo ng ating bansa. Maraming salamat po, Gov. Diwa. Kahit po hindi nakakainggit, pero napakarami pa rin pong gustong tumakbo. No? Okay po. Last question na po ito mula kay Jen Galvez of Vanguard Radio Network. Babasahin ko lang po. Ito po ay free for all sa lahat ng ating mga panelists. Please comment on the status of the pacing of our voter registration and limited capacity to accommodate registrants per venue from 100 to 300 given that the deadline of September 30 is very near. You think this has a connect with the slow rollout of vaccination? Thank you. Siguro paalala ko lang na yun nga, ang isang bayan naggawa na ng ilang apila sa COMELEC para palawigin ang voter registration. Ito ay pinangunuhan ng isang bayan at ng isang bayan youth. So ang aming panawagan sa COMELEC to extend not only the registration hours but also extend the registration sana beyond September 30. Especially dun sa places na may ECQ na hindi naman natin kasalanan pero inihinto ang registration ng mga panahon na ito. At sana po makikita natin na dumadami ang linya dahil nga marami ang may gustong bumoto. At sa isang bayan, nakikita natin to na nabubuhayan o nagigising na ang ating mga kababayan dahil gusto talaga nila hong mag-participate. And ito pong registration is the first part of participating in the May 2022 election. So siguro, sana palawigin ng COMELEC at siguro maging aral na rin ito dahil ito ay kumbaga snapshot ng magiging linya na magiging confusion sa Mayo 2022. So dapat pag-aralan din na paano gawing kumbaga safe and healthy yung pagboto, especially in the time of pandemic come May 2022. So salamat po unless may idadagdag yung iba nating convener. Thank you po. Okay. Mayroon pa po bang idadagdag sa ating mula sa ating mga conveners? Kung wala naman po, magpapasalamat po kami sa inyo lahat. Meron pa pong yes, opo. Paring Bert, may parting shots pa po tayo. Is this an additional po answer doon po sa sa tanong ni Miss Jen? Kung wala nang parting, kung ito na yung parting ko. Meron pa po. Meron. Mamaya na lang. Okay. So parting shots na po muna tayo. No? So magsisimula po tayo kay Gov. Heidi to be followed by Governor Diwa, Paring Bert, Attorney Howard, then finally si JTC, si Justice Carpio. Yan, tinawag mo na akong Gov, JP. Tuloy, baka tumakbo ako bilang gobernador. Sorry po. Okay, isa hong joke. Ano daw ho ang pagkakahambing o pagkakatulad ng COVID-19 at ng mga auditors?
Parehas daw pong kinakatakutan. Ano daw naman ho ang pagkakahambing ng korupsyon at COVID-19? Ang sabi po nung kausap ko we have to live with it daw. Huwag naman po, sana. Kaya po ng COVID-19, sama-sama po nating labanan ang katiwalian. Kung gusto po ninyo na may libro na sapat para sa inyong mga anak, kung gusto po ninyo na may pagkaing masarap, di ba? Lagi ako sinasabayhan, sana masarap ang ulam nyo. Kung gusto niyo na po ang wag nang iwan ang inyong pamilya upang magtrabaho sa pamilya sa ibang bansa, sana ho, samahan niyo kami sa isang bayan sa pagbubuo ng Pilipinas na ating pinapangarap at sa pagpili ng kandidatong ating hinahanap. Magandang umaga, marami pong salamat. Maraming salamat po, Commissioner Mendoza. Governor Diwa? Yeah, may nagsabi that the biggest disease is corruption. Katiwalian po ang pinakamatinding problema. Pero meron pong bakuna sa katiwalian. And the vaccine is transparency. Okay? So kung ang mga auditors natin, doon po sa Senado, tayo pong mga ordinaryong mamamayan, i-report po natin, tatayuan po natin ang mga kaso ng mga katiwalian, magkakaroon din po tayo ng sapat na panahon at sapat na pagkakataon upang masugpurin ito. Okay? Ngayon, pangalawa, ang sabi po ni Albert Einstein, matagal natin si Albert Einstein, pero ito po yung sinabi niya, the world will not be destroyed by those who do evil, but by those who watch them without doing anything. So importante po na meron po tayong gawin, lalo-lalo na sa darating na eleksyon, May 2022. Gamitin po natin hindi lamang ang ating isip, gamitin natin ang ating puso, and let us discern, and let us see who should be installed in positions of leadership and authority. It is very, very important. Hinahanap po natin tapat na pamumuno, mahusay na pamumuno, may karanasan, at higit sa lahat, may puso. Maraming po salamat. Thank you very much po, Gov. Diwa. From Albert Einstein, we go to Albert Alejo. Father Bert, kayo na po ang manawagan. Okay. Dalawang punto lang. Habang pinupuna natin yung mga corrupt, sana po tapik-tapikin naman natin yung mga nagsisikap mamuhay ng marangal sa kabila ng lahat ng tukso. Kasi malungkot na yung nagsisikap kang mabuhay ng may integridad. Tapos maririnig mo, nilalahat kayo, para bang lahat na yan puro corrupt. Hindi naman gano'n. So kaya nga kailangan natin nagsusuri para matumbok natin. Parang virus, hindi mo aatakihin yung buong sistema ng katawan. Pupuntuhin natin yung talagang sakit. So, una, yun po. Habang pinupuna natin ang korupsyon at ang mga corrupt, sana po, higit na mahalaga, suportahan natin kahit na dehado. Wag tayong laging liamadista. Kahit na dehado, basta tama, huwag tayong maniwala lang sa basta trending, gano'n. Kailangan ay yung prinsipyo. Pangalawa po, konektado din doon, sa pag-atake po natin kuminsan sa politika, kuminsan po, parang nasisira na natin yung mukha ng mismong politika. Merong tinuturo si Pope Francis dyan, na habang inaatake po natin yung politika, sana pasukin pa rin natin ang politika. Dahil ang politika ay ang pinakamalaki, pinakamalawak, pinakamabisang paraan ng pagmamalasakit. Pwede kang tumulong na paisa-isa, patingi-tingi, pero kung hindi mo ayusin ang lipunan, ang istrukturang pamahalaan, habang panahon kang magpapakain, habang panahon kang magpapalimos, dahil hindi mo inaayos ang buong lipunan. Yun pong mga gumagalaw mula sa puso, sabi ni Pope Francis, your charity should not just be affective, it should be effective. And that is what he calls political love. Huwag ho tayong matakot pumasok sa political na pamamaraan, lalo na po yung mga laiko, sapagkat ang politika ay isang lugar kung saan po pwede tayong maging banal.
And the vocation of the politician is to be holy, being politicians. Oh, di ba? Ang ganda. Okay, maraming salamat po. Yung mga pwedeng kumandidato, matino, sugod na. At yung mga pwedeng sumuporta, kahit na diyado, salamat po sa inyo. Maraming salamat po, paring Bert. Next po, Attorney Howard Calleja. Yes, good morning ulit sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig at pagsama po sa amin ngayong umaga. Paalala ko lang po na ang pagbuo ng isang United Democratic Force, ng United Forces natin ay tuloy-tuloy pa rin. Huwag po natin itong madaliin. Ito po ay dumadaan sa tamang proseso para po mabuo ng tama ang ating Unity Forces. Sinabi na po na nag-uusap po lahat ng mga partidos, lahat ng mga persons involved. So I think let us just take and see that in time, things would fall into place. In God's time, things will happen. And siguro po, kapit lang po, we are nearer to our dream of unity than we were a year ago. At bago na lang po ako magtapos, siguro kanina sinimulan ni Ma'am Heidi ang mga tanong at mga konting joke. Hindi naman po ito joke, pero konting tanong na lang po. Ano bang diferensya ni Duterte at ng COVID? Ang si COVID pandemic na let's say sakit, no? Pero si Duterte ang nagbigay sa atin ng catastrophe dahil dito sa pandemic. Pinalaki po niya ang problema natin. Pero meron din po silang similarity. Ano naman po ang similarity ni Duterte at ng COVID? Lahat naman po ito, si Duterte at ang COVID, may katapusan. At ang katapusan po nito, pwede po natin makamit sa lalong madaling panahon at lalong-lalo na po sa Mayo 2022. At doon na po, pag nakamit natin po ang pagsugpo sa COVID at pagsugpo at pagtapos sa rehimeng Duterte, meron na pong forever. At pag tayo po ay may forever, nandyan po ang tapat na pumumuno dahil ang tapat na pumumuno at good governance ay mananatili po sa mamamayang Pilipino forever. So salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you very much, Attorney Howie. Justice Tony. Yes, thank you. I just want to say that the media and the public should bear with us because it might appear that we are already late in making our decision, but we are a very large coalition. We have over 1 million members, and we have promised our members that we will consult them when we make our decision. And that is fundamental in our organization. We have to consult our members. We cannot do away with that. And today, we are consulting with our members, and we hope to finish that in time to make our decision by the end of the month. So this is very important for us because we are a coalition. We have to consult our members. We are not a top-down organization. We want to get consensus from bottom up, and it will not be a quick decision because we are a large coalition. So I hope the media and the public will bear with us, but we will make our decision on time. Thank you. Thank you very much po, Justice Carpio. At dyan po nagtatapos ang ating tapatan ngayong araw. Salamat po ng marami sa ating mga kapatid sa media. Abangan na lang po natin ang announcement para sa susunod na tapatan. Hopefully po next week. Sa September 30 po, huwag niyo pong kakalimutan, see you again sa announcement ng Isang Bayan sa ating pagkapangulo. Sa muli po, good morning. Maraming salamat po sa pagdalo.